Ang lulutuin natin ngayon ay herb roasted chicken. Yung ating mga ingredients ay isang buong manok, isang medium size ng lemon, isang medium size ng onion, isang large size ng carrots at saka yung patatas, white pepper, salt, rosemary, at saka olive oil. Ang una natin gagawin ay paghahaluin lang natin yung ating white pepper. Kuha lang tayo ng lagayan. Salt. Tsaka yung ating rosemary. Haluin lang natin to bago natin siya i-rub sa ating chicken. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay kukuha lang tayo ng ating baking dish. Then maglalagay lang tayo ng ating olive oil dito sa ating lagayan. Then papahiran lang natin yung ating ilalim, yung ating baking dish ng olive oil. Ngayon, kukunin natin yung ating chicken. Ililipat na siya natin dito sa ating baking dish. Dito natin siya ngayon titimplahan yung ating pinaghalong rosemary, white pepper, at saka salt. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay lalagay lang tayo ng onion sa ating loob ng chicken. Hindi natin siya uubusin, hahatiin lang natin siya. Then carrots, ay patatas sa loob. Hindi rin natin siya uubusin. Tsaka carrots. At saka lemon. Tapos yung natitira nating onion at saka carrots at lemon, ilalagay lang natin ito dito sa ating gilid ng ating chicken. Yung ating lemon. Dun sa ating mixture ng salt, rosemary, at saka white pepper, pag may natira pa tayo, maglalagay lang tayo ulit dito sa ating mga gulay. Lalagyan lang natin siya. Yeah. Nilalagyan lang din natin ng rosemary. Tapos maglalagay lang din tayo ng konting rosemary ulit sa ating chicken. Set aside lang muna natin to for 10 minutes habang inaantay natin, habang mag-preheat muna tayo ng ating oven. After natin siyang ma-set aside for 10 minutes, na nakapag-preheat nito ng ating oven for 375 Fahrenheit, i-bake lang natin yung ating chicken for 60 to 120 minutes. Ito na ngayon yung ating chicken. I-bake na natin to for 60 to 120 minutes.
After natin siyang ma-bake for 120 minutes, ito na ngayon yung ating herb roast chicken. Ito na ngayon yung ating herb roast chicken.